Sa gamin idi apo nga nakamotor nga imay dito ikot. At natili mga lalaki nga nang rape kanya. Malagip ko inyo pandakamo ti asa nagtirang tay. Gisirok na dan si Sabsaba. Ginarawdak ako. Talaga nga ako na... Alam nyo, lahat ng jibirok ko nga na pa nagkanta ginatayanan ko na. Handa nga kutkutsinan ngam ko na na lalaki. Alam mi jay kwartam. Kutsenda ka pa ko na. Intayak latanta kaysa at natigum da nga kampit ante. Magsulun ta. Idinalpas eh may san nagsardeng kunana. Pare sa marunukan kunana. Dua. Ingana talo. Ingana upat. Ngam tayo may kalima kakapsat. Kunana maasyan. Amuyo, idol na idol ko ni Inang Guada. Hangko marami dito yun. Intay latan para ibati tayon. Hanak ko magre-reklamo. Hanak ko man nagreklamo no. Ilipas si may kalima. Kabigatan, nagsubyekta di bulwan yung pakapitang ko. Kunakap. Amam ka di dirabi at dati lima nga lalaki nga nang sabat kanya dito babatirang tay ko. Inala dati kwartak ni rape dakpay ko na. Kadi ka kadi maragsakan inang tanarip ka kuna ni kapitan dangum kunak amum kaphanak ko magreklamo kunak apaya no day nga nang rape kanya nga lima da mo ilang nga nalpasaan upa dalang kunak iso nga nagsubli ak kapitan tabiro ko di may sa ituloy may kunak nagalak tilana kunak ka nga talaga ngam kuna ni kapitan aji nga apay nagalak ka pay lalana Inang Guada at ano pampagalis kunak ay hahanak mamati Inang Guada nga gumalispay no upatan tinang ramos kanya kunak kanya oray siripom kapitan kunak apo di nagkayangak sinirip na nakita na ne ala ada nakita na nya welcome to Mall of Asia kunak nakilabaw mo aman nagswerte no ni sir aji bodyguard na apo ni apo mayor ti maasawa ni Inang Guada nagtaray sa mo ta tala sakti so nakaswertianan hangko nga pagtrabahuan hangko paglulutwan hangko nga pagtaltalunan ko pagbalbalsigan hangko nga pagbirbirukon ti kwarta nagswerte kuya wan kanang nangrunang hangko nga raramidan nya hangko mo nga pakpakanan ayun lang patayak ti bisay umay kan manong naungat ka umay kan ibatim tabag mo tanong sigurado orek din nanugan tato yun kaya ka mo't siguro ngam ka sa nagdakkel mo na eh napo da ito eh kantaan ka lang sir pagragragsakan tala nga syempre darating na po mayor hangko kaya nga may babaina dito sang wana ni mayor itay ti pare awan ti mapukaw agpadat ang lalaki agpadat mo na nga damawagpagi na baka dakkel pa ito eh hindi mo sure hindi mo daw sure intagarot ang damawagpagi hit na eh wan intagarot biit na damawagpagi likod pagtungtungan ta sir pwede pwede daw. Sige nga. Umay kang nga dito sangwanan, sir. Ta siyempre interviewin ka pa. Ilocano ka mo lang, sir. Tagalog, English, Ibanag, ani nga baba? Ilocano. Taga saan ka? Taga no ka, sir? Planet Earth. Planet Earth. Uwan ang mga Planet Earth. Ang mga banda ni Planet Earth. Mayor, bagbaga. Diyan natin tinubas. At isama di bagbaga mga kalalayo ilay ko ti kalman, tugay garaw. Isopaintat mo ato di malasing ko Europa natin nagbarbarsa tibas. Maday na bati ata Jay kwa karnibal. Wag ore ka lang sir ni Inang Guada komedyante sir trabaho da ito parparagsak tinanatayan. Alang-alang kinapo kagawa dre Pasko kanti pamilya na kaya daw apo nga medyo naragsak da ito last night ni tatangda. Ket kunada kanya no sino ti maalam Inang Guada nga kantaam aming kanong abuloy itangal daw pang kanyam. Apaw Aman. Kasi kagalante ti Pasko family. Kapag gungot ka nga eh. Nag-explain ko lang. Kung nada ka no asino ti lalaking malam Inang Guada, aja abulo itangal daw, itad mo kanya na. Ngam. Pagawit ang garuti. Ngam, kung nada. Ag-extend pa ka ng tibay sa robe, so naman agidda. Uray awan. Kung kuna lang sir Okay, sige. Anya ti madaydayo nga nagan mo sir, ngayon parehistro giti ng anak mo, di birth certificate mo. Ngay so mo ti binirok mo idi presinto. Nga pa mo kinitkita, yan di presinto mo, di present number mo, idi imbotos mo ni Apo Mayor Neil Montanao. Arnold Flavio sa Lubod, ang huling pandak. Arnold Flavio sa huling sa mulong sa Lubod. Sa bulog. Ang huling panday. Ang huling panday. Delikado ti lubong. Nasaraka kun ni Flavio. Ang panday! Flavio!
na mayor, isumulagayam nga na tibay ti Mayor yo apo ti Jones. Panday. Panday ti may isang bodyguard na. Mayor hamo ako na nga dahi may isa kay iso ni Cardo Dalisay. Ay, Cardo Dalisay! Iso pa ti Cardo Dalisay, nagbababaksa ka na. Dahil tayo, iso Cardo anak mamati, sir. Ang mabaling, nga karkarupa na ni Coco. Coco Lumber. Pag yan ang tiitag, ay naga ng tatag. Sige nga ron, Apo Flavio, kantaan na kaniinang gwada. Ay, ng bago dahil sa lusod, manot tawan ni Manong Flavio. 35. O, nasapa ka nga na lungsot. Wan, dahil nga taw-tawon mo. Amin, amuyo kami namin, mapanti kina ubeng. Ana, antay, mapan iti ubeng, tapos agbaro, lumakay. Sika, kas lalakay nga dago sa karawawar mo pa ila, lakay ka nga dago sa okay lang dahil nagwapo ka. Ama nagwapo ka. Panahon. Haan. Madi, amom kasati lalaki nga berbiro kagta. Amom karkarupam ni tatay ko. Sangit man ay. Ay, malagip ko lang ni tatang ko, tatang ko gamin. Panyo. 5 aldaw na napo nga to ospital. Kaya niya sakit na inang. Janitor sunad dyan. Naka-duty lang. Ngam ni Manong Flavio, ada asawa na, panday ada asawam. Ay, natumpungam, nagtudupay. Kasama din samot, ipanagkadwata. Baboy kun kabalyaw. Ang kamatanagan, taday to'y sikog ko, dagiti upa nga lalaki nga nang ramos kanyak ti dibulwan. Idinapanak nagpa ultrasound kunana di doktor confirm inang wada kunana kanyak. Nya. Adda kargana. Nya kargana. Upa nga uputo talo nga labang. Asaw. Nasikuganak kano ti guuyong asaw. Sige nga rodon Manong Flavio amo mo siguro mabuybuya bam ni inang wada ti Facebook. Follower na ka ba ni inang wada? Kas amo mo siguro na nyarami na ni inang gwada ka naman. Kas titikanta ni inang gwada pagragragsakan tayo lang Sir Flavio. Kunana kanya ni Mayor, no maalam ni Flavio, kunana kanya ni Mayor, awan pay iti pang 13th month may itid ko nga dago sa damdama kunana. Apo, nagsultay. Amar, hata ka lulok, nasang pati Mayor na to'y. Nasa po Mayor ni Montano. So, tikatagputan nga Mayor ti intiro ka Isabela. Dapat umakargar. First, manong nga termino na po Mayoran. Bang duwa nga termino na. Kita ang kasi-kasing po ni Apo Mayor. Agtalo nga termino pa yata. Talaga nga nasimpo dahi ta. Kapingord makaungat. Damdaman no, ikan na. Siyempre, ikan na mo, Mayor. Ano maya, Mayor? Ano ka sa kakuan, anantay? Hangkay bumingbing ngayon, ada para kanyayaw. Kaspa na kaya yun ni Apo Mayor. United nga lungon ni Apo Kagawad. At dati may sapay. Isi parapol ko damdama. Sige nga raw. Yana buy one take one. Kantaan ta nga raw doon. Bago ta kantaan ni Manong Flavio. Simple lang termidin ni ng gwada. Iganak nagiti partis si Bagbagay. Ay. Pwede. Iganak tay ulam. Congressman Joseph. Ngagpapababa. Nyak. Kabalyaw. Usto, di ko na. Apay, dito yung atay nasarakak samot niya pagbagada nga igat iti Cagayan River. At damo kuryente na. Ay, makita tanong ka sa no. Electric eel. At electric eel nang madin samot. Iganak day kaulom. Ngagpapababa. Ay! Nakaturog pa ilangam kaslaukan. Ay, nasaraka kun Mayor. Agyaman na Mayor. Oras siya bahala 13 month pay nato yun. Isa ka na. Sakto, kadaldalos ko. Ay, swerte. Inikat ko tatay amin, pati kamatis ante. Talaga nga, tatinalpasa kong kukunak ko. Intinag ko amin, dapat na tinag talo nga bukol ti santol.
Naglinis ato yan. Singer manong Pablo, ay manong Flavio, Panday, Arnold, nagadunganagan mo. Arnold Squarsan, Juan, Arnold Schwarzenegger. Yan, Sinukob, Arnold, kung kunana mo di siya. Panday, kunana. Sige nga rin ang nag-iisang Flavio. Sige nga rin. Nasikel. O, nasikel ni Flavio. Nalaeng, pinto-pinto na nagisikit ko. Sakto di kong kunada, nagitita ka Jones utog. Nasaraka ko, hindi ka utogan nga lalaki ni Jones. At ang itsura ni Flavio. Sigurado ak. At ang itsura ni Flavio, sigurado ak. Ngano, iyapan mi jay pagidaan day to yan. Aglablabos pa ila day tak, pugpugsito. Pero may panagputpunan, tikas tanan sikot ko ni. Hango kaya't tikas niya. Sige nga, Raud. Napanak ng pasyara, iti bakla. Napanak ng pasyara, iti bakla. Napanak ng pasyara ko na o panday dumanon ka panday, o panday aktugaw ka. Dito ka. Aktugaw kan manong panday. Nako. Ngam bago tayo ngarugyanan nga ganak, iti ulo na ni panday, manipod ulo, nga agpapababa, Anya. orasyon ang tapay kakapsat. Apo. Nalpason. Gagayam kang kakapsat, pakingato tayo matayaw. Ta orasyon na kaon. And sa malayarak manyarak wala na sa bada-bada. Eskere babaplo, pikiribet. Para kadakiti pambagan nga nahiling at tungit uri parangan na nakarugugay. Kung gusto mong makapasok sa tupad, huwag mong aawayin si kagawad. Kitanta no normal ti panuno ni Flavio. Paki straight na kita imang Flavio. Kasta. Pati gimay sa kasta. Isiram. Ilukat mo. Isiram. Ilukat mo. Close, open. Close, open. Close, open, and close, open. Close, open, close, open. Close, open, and close, open. Ganda mata, ganda mata. Ganda mata, and ganda mata. Ganda mata, ganda mata. Ganda mata, and clap, clap, clap. Clap, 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 clap. Clap, clap. Ay! Mayor, nasaraka mo, ti kalaingan nga ba, di kardahan lang nakita yaw, mabalinte kayo si Regan ti Kato. Mabaling grade 1 na. Mabali na. Agbaledictorian tayo. Sige nga rodan manong Flavio. Anya ti kaya mo nga iganan ng muno ng iganan ni Inagwata. Latag. Latag. Latag nga dago sa excited ka mag. Ata pa'y laulo mo manong pintas pa'y tagbuok mo manong Flavio ne kasla kababaing nga ganan. Nagpamada dayta. Hanga pamada kasla anya kabil mo tibok mo manong panday. Ikot itlog. Aji ikot itlog, giprot itlog. Ay! Del patak, itlog. Sige nga raw doon. Pindutor. Inigamang ulo ay mababain na. Ay, mababa. Inigamang ulo ay mababain na. Inigamang ulo ko na ay adayupang ayate. Inigamang ulo ay mababain na. Nalpas day ta ulo, isarunutang adagos day tamatan. Ape kasag nervyos ka mo, ang kang nervyos. Hamang anasakit tarusok mo. Parusukan ka. Awan maririin ang masakit mo. Awan. Kaya mo tekang kasakit mo. Sakitin akam. Ganun kas pangarigan ni Inang Gwada, agpaiso nga, di duduwata lang ti unag ti kwartaw. Mapagbigyan na mga ta, baray. Pwede.
Edad ko ti amin ngayon para Congressman Joseph ta. Pwede. Ado nga banbanag, ipay ko, jay ex ko, hindi na palabas nga bulan. Nagado nga ex-mount. Ate paiso ate apo, ada nakarelasyon ko, duwa nga tawad. Binulan nga dumaw dawat kanyak. Ada ka nga ref, ada ka nga washing machine, ada ka nga electric fan, air condition, TV, tugaw, dining set, sofa set. Yedwa nga tawon mi, nakigtutak, nagpatader ni sarili na nga SNJ marketing. Yung aming nga ba nag-ante na pagpatinggaan na. Mabanog ka nga talaga ta. Binulan nga dumaw dawat ko na kanya na. Isardang ta na banog ako. Hangko kayatan nga ituloy pati relasyon ta. Ito'y siguro pagpatinggaan nan kung aming nga intad ko. Umay mo yung gibalayan ta, isardang ta relasyon ta. Amoy kabigatan ante, da nagsardang gibalay mi, may isa nga elf. Nagadukarga ng appliances. Kung na ex ko, daratuyo nag appliances, ngintutod mo kanya, tugtugaw amin. Isublik kanyam. Ngam, pang-asim ka de. Ta isublim mo't aming nga tinilmon mo kanya. Kasanok isubliante ka na kasi kami na. Kaya original daw kakasta na Basta may sublik ka na. Hana, sige, tuloy tagarodan. Iniganak mata ay ada sur eyes na. Iniganak mata ada pay mukat na. Iniganak mata ko na titwaki ng gwada. Iniganak mata ay mababain na. Api kas iniganak day tamatam na ibaba day ti imak kas agkururat na moging mo. Api ada tinaango mo, anya tinaango mo. Nang sig. Kitam, di ka nagbugaw. Ako mo gaming sabon na YCR da. Anyapay. Naanad. Agataki ka na eh. Hadya man alcohol. Yung damdaman to, basta bugwa latan. Inigamak agong ay nagtangkan nga dugong. Inigamak agong at dapay taramido. Inigamak agong kuna na kas napalatang manok-manok. Inigamak agong ay mababa. Agure ka man. Pero tatala na pansin day tagong mo panday. Kas napalatang tinyog. Social na boneless. Haan. Kas na jikyangan tunnel. Ah. Hango ko na lang, nagwapo ni Panday. Damdama ka, inom ka mong inom, tatay ka pa eh. Agisbo ka di pagidam. Sige. Awan ti stak da danuman. Las atan ne. Nagandayo pa yung sentro. Punpun pa ito no bigat. Las na, taray ka to mga taray kami. Bantayo man, nagiti putot apo, tagi kwa, namumurang nga butaw. Nagitan na yo! Ang programang ito ay naglalaman ng rated SPG. Maraming masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror, o droga. Patnubay at gabay ng mga manamay ang kailangan. Iniganak barbas ay mababay na. Iniganak barbas ay mababay na. Iniganak barbas kuna na uminimas sinakwada. Iniganak barbas ay mababay na. Iniganak mungay
Christmas ni Arnold. Inigamak mo ngay, ay kaslamat mo nay. Inigamak mo ngay, ay kaslamat mo nay. Inigamak mo ngay, kunana, sa ngadangan langin gwada. Iniganak mo ngay, ay mamamaina. Ready kan Arnold? Ready. Arnold, dito pagraragsakan tayo lang at kadwata. Nukas pangarigan, makadandanon ka dita, Alicia, kaya mo ti ka jaming, birukom lang gisentro, ay natibalay dain ng gwada, itutuda ka jayan. Ana, agkadwata, Arnold. Handa nga iturturing ang kalaban. Agkadwata, ore, agrupa ka nga kalaban. Ha? Sige nga rodan, dito yan. Iniganak pusong, ay, galo-alon. Ay, iniganak pusong, ay, agalo-alon. Iniganak pusong kunana, ay asidigin na yayatik. Iniganak pusong, ay, agalo. Abay, bakla ka ba? Permiraksa na! Nay, nabaltugan. Kunana na, Kunana. akin puto dahi tinay. Makita na ka ni tatang mo. Habang nasapa pa, ibaga akong tababakla na. Tatay, gaganak ti pusong na ni Arnold, kunana na, Ay, delikado anak ko. Kasta nga kasta ako mo iday. Amuyo, idi ubi nga, kami nga talaga malasin. Ider aramid ni dakpay lang natatang kaninang ko, umuda nga bakla akon. Apo nagaling. Ama naling ni tatang ko. Kasano mo? Ano ko sa ano tumira ni tatang ko nakangato kikin na kunanan eh. Tapos idiri mo ara ko di agad ni tatang iniinang ko. Oo. Kunana yung doktora, Mrs. Ire, kunana. Kunana man inang ko. Mrs. Ire, malapit na, lalabas na. Diri mo arak. Mrs. sabi ko Ire, hindi tae. Di ubi nga kanong rurupa nga tabal. Ate Garodan, Flavio, ready kan? Ready. Ready na. Ready. Ingato mo, ilikod mo korda kita imam kasta. Delikadong sa. Woo! Agsaka na ka, Bridget. Bridget! Awang kasta. Ang palagi mo makanya kay Carles Whisper. Kasta nga kasta nila kay Kuidi. Nagmuno na nga parang kita mi, nagtugtog ti Carles Whisper. Yan nangyari. Inabungan na, ta iso ti man sa rime. Ay. Wen, kailangan ako nag-recruit may isa. O, sige nga Rodan, Arnold. Ready kan Arnold? Ready. Ang mama Arnold, dati nakita ka, tati damo nakita ka, bumong-bungad ka, nagkibayo dagiti pusok. Kimuning tadi tinto utek ko. Ingana. Sige nga Rodan. Mababae na. Inugawang tinga, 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 nga, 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 nga. Madi makapagnan. Ambulansya na paralyzer.
Rescue! Ayang ko. Apay ayang ko. Agam mangawan. Ayang ko. Apay ang tao. Nabartig. Ha, bartag. Bagpagkakatagpasaw. Sa bani ni Klabyaw. Tapang ang Klabyaw na ka na. Nya. Kimabalyaw. Nagatidog. May samang pahay. Ri na aman. Pasango mamit. Tinogawak tinga. Tinga. Nga. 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 JM, Oh. Nya. iti utot agbukol. Made. Nakatakiya mo to. Si Arne. Dalo sa mambiit apo. Nakapulti. Haan agrure ka da nariinak. Nya. Iganak mampahay sa bali. Inega maktinga. Woo! Nya. Naulo na ukal. Ayan. Naulo na ukal. Naulo. Ulo. Agure ka. Ang pahay mo na yun. Itibulitas natangkan. Wala, natangka na. Sakto yung kunakaon. Nya. Ada tukak-tukak na. Palakpakan tayo karoon na po ni Flavio. No, thank you so much po, Mayor. Di pa nang pabulod mo ti bodyguard. Thank you. Manong pa-Flavio, thank you Wen, makaawi da mo lang kasi bibiyag. Nya request da. Agbeso-beso na kami. Sikapa, sikati kapasitan nita, sikapi utog mo. Agbeso-beso kayo kung nanagin nante. Apay niya pinagkukunan nyo kanyak, sisik karudan. Ay. Damdama pala video, iyawat ko kanyam, itad ko kenyam. Garampang ka nga talaga. Ajibiro ko toy. Orehan ka kasumsa.